Good day, everyone. I am Margie Primo, a former accountant, and now currently serving in my fifth year of teaching as a college accounting instructor and ABM teacher in senior high, and also a micro entrepreneur for an events company. So today I'll be reporting about the external business environment, specifically in demographic and social business environment. So the outline of my report would be the first one would be we'll be tackling about the demographic environment. That includes four major demographic environment characteristics. Then the second would be the social environment. That includes changes in social environment. So we can see on other references or most of the references, demographic and social environment are interrelated to each other. So, but I decided to make it a division between the demographic and social environment for me to give an emphasis to the structure of the population and the social values of the market, specifically the population. Okay, so let's move with the demographic environment. So it refers to the human population characteristics that surround a firm or nation and greatly affect markets. Meaning ito po yung pag-aaral ng kung saan ano nga ba yung bumubuo doon sa population sa pamamagitan po ng mga katangian ng mga ito. So maaari po nating hatiin yung population base sa gender, lalaki, babae, na ngayon ay mas nagiging inclusive, babae, lalaki, at part ng LGBTQIA+. Ano? So nagbabago po even yung ating demographics. So, ang ating four major characteristics of demographic environment ay population size, geographical distribution of the population, ethnic mix, and income distribution. So, first characteristic is the population size. So, mahalaga po as a whole na makita po ang population size para po malaman po natin kung ano nga ba sa population na yon at kung gaano ba kalaki yung tina-target natin na portion ng population na yon. So, dito rin tinitingnan kung gaano nga ba tumataas o ba baba yung birth rate na kung saan doon natin makikita kung may madadagdag ba over time doon sa ating target market. So, let's see the population of the Philippines based on 2021 statistics. So, 14-year-old and below, 33% po ng population natin ay mula sa kanila. 19% naman po ay mula sa 15 to 24-year-old Filipinos. Then 37%, which is pinakamalaki na po ngayon, ang 25 to 54-year-old. Ano? And 6% naman po ang 55 to 64-year-old at 65-year-old and above ay 5% po siya. So mapapansin po natin na noong year 2000 and 2010, ang pinakamalaki pong portion po sa statistics ay ang mga bata. But now, since the birth rate trend po ng ating population ay pababa po, therefore, tumatanda po ang majority ng mga Pilipino. Therefore, yung age cluster po natin, from biggest po dati, itong mga bata, ngayon po yung mga working people na po yung pinaka-malaki ang percentage. That's why kung mapapansin po natin sa Jollibee, noong way back 1980s, 1990s, and early 2000, ang kanila pong pinaka-focus ay ang mga bata. Dahil po, kaya nga sinabi nila, sarap ng Pilipino, bida ang saya. So yung bata ay nagkakaroon po ng thinking na kung makakatikim sila ng Jollibee ay sasaya sila. But that is remaining until now since na-penetrate po ng Jollibee ang market po when it comes sa bata. And of course, ngayon po ay nagbago since sumusunod po sila sa population distribution din. That's why they are targeting as well nito pong mga year 2018 up to now yung working class po natin. Kung saan dito po naglabas sila ng mga commercial ads sa mga working class, sa mga estudyante, and so on.
So next po natin ay yung tinatawag po natin na geographical distribution of the population. Ang tanong po ng mga company dito kung bakit sila tumitingin dyan ay kung attractive pa ba yung company location nila doon sa population surrounding that area. Ano po? And of course, available pa ba yung workforce doon sa area na yon or kailangan na nilang lumipat? And of course, let's see po dito, So majority po ng tao sa Pilipinas, ay nakatalaga 14.9% po ng population ay mula sa Calabarzon. And NCR po, nakatira po dyan ay 12.4% ng Pilipino. Central Luzon ay third dyan, which is 11.4%. So mapapansin din po natin na yung mga region na po na yan ay dyan din napakaraming establishments ng business. Because una, nandyan ang karamihan ng potential customers and target markets mo. Pangalawa, nandyan din yung workforce na magpro-provide ng serbisyo para sa operasyon ng company mo. So, makikita din po natin dito na dito sa Pilipinas, yung agriculture sector po ay nag-employ po ng 23%. Nag-employ naman po ang industry katulad ng manufacturing industry dito po sa 20% ng employment sa Pilipinas at 57% po ay galing sa service. Okay, sa service sector. Katulad ng BPO, ngayon na po ay boom na boom, lalo na sa mga work from home setups. Okay. Next po natin na 4 major characteristics ay yung ethnic mix. So it is a diversity of characteristics of human group having racial, religious, linguistic, and certain other traits. Kung makikita po natin dito sa statistics na provide po ng Philippine Statistics Authority, ang ating pong karamihang Pilipino ay Roman Catholic. 81% po sila. Then 11% is coming from the Protestant. 6% lamang po ang Muslims. And 2% po ang walang affiliation sa religion. But since eto pong mga karamihan na products po natin na ino-offer ng mga company ay applicable po sa Roman Catholic and Protestant, now they are wanting to penetrate or expand more the market. So market development po ang gusto nila. Therefore, gusto nilang maging applicable din ang product sa Muslims. That's why they were introducing the Halal Philippines in order for them to be accredited, and their process and their products will be applicable as well to the Muslim people, especially to their Muslim diets. Okay? Next po rin sa ethnic mix, ay makikita po natin dito na ang Tagalog po ay 20%, ang Cebuano naman po ay 13%, and so on. So dito mo makikita din sa workforce po na kung saan binibigyan din po ng importansya kung gaano ba ka-diversify. When I was an accountant, iba-iba kami ng pinanggalingang ethnicity. Ako is a combination of Tagalog and Ilocano. Then yung iba kong mga katrabaho ay mula sa Ilonggo sila, minsan Batangueña ba? Ganun ba? Okay? So, iba-iba po kami. At minsan merong language barriers. But since it's one of the diversity of the company, na pwede naman namin i-compromise kapag hindi nagkakaintindihan, di magpaliwanagan in English. Tama. So, isa pa pong part ng ethnic mix ay yung o-offer po ng business na applicable sa iba't ibang ethnic mix. So katulad po sa DepEd, nung nagkaroon po ng K-12 program tayo, ay nailunsad po yung mother tongue. Nagagamitin po yung local dialect or language na pinakaginagamit ng mga mag-aaral sa lugar na kung saan nagtuturo yung teacher. So, ethnicity po yon. Nagiging diverse po ang system ng ating education. So next po is yung ABS-CBN Regional Channel. Dati po ay free TV sila na may prangkisa. Ngayon po ay nasa Sky Cable na. So ito naman po ay naglalayon na mabigyan ng importansya yung bawat
um, ethnicity na kung saan dito, kung part ng Luzon, more of Ilocano and news and documentation about a certain story for this area. So, nagkakaroon po ng emphasis yung ethnicity when it comes to diversifying the products of the company. So, next po natin ay yung income distribution. Sa income distribution ay tinitingnan ng company kung ano nga ba yung applicable para sa kanyang target market. So, of course, kung mga lower class ang target mo, dapat medyo cheaper yung price. Kapag mid class, yung medyo may kaya na, at first class, of course, yung mga luxury items na po tayo. So, kung mapapansin po natin dito sa aking example, Hermes, Paris, and Louis Vuitton, ay more of makikita po natin sa area kung saan yung population ay merong mayayaman. So, meron po yan sa Alabang, then sa Rockwell, So, yung mga established din na area na kung saan nandun din yung kayang bumili nito. That's why ito ay hindi po natin usually makikita sa SM Supermall and SM City Malls na nasa provinces. Pero ang nakikita po natin, since ang SM po ay pangmasa, therefore, Micaela and Celine po ang nakikita natin usually. And of course, usually makikita nyo po ito sa Shangri-La Mall and then SM Aura. Since yung SM po ay nag-diversify na para sa mall para pangmasa at mall para sa mga nakakaangat-angat. Okay. So another example of income distribution is the Toyota versus Honda. Way back, mga ilang dekada na po silang naglalaban sa number 1. But there are instance na nanalo po ang Toyota and until now, number 1 sila. Napag-iwanan konti yung Honda before kasi po si Toyota ay nag-offer po ng 3 klaseng o level ng product line. So, nag-offer po siya ng kotse na pang lower class, middle class, and first class. While si Honda ay nag-retain po siya doon sa kung ano yung offer niyang standard. So, pero na-realize ni Honda since napag-iwanan siya ng ilang taon, ay nung nag-offer si Toyota ng Lexus, which is a luxury brand of Toyota, nag-offer din po later on si Honda ng Acura. Sa kanila din po yan, but this Lexus brand of Toyota, ay nakafocus sa luxury cars nila. While Acura ay para naman po sa luxury cars na pinoproduce ni Honda. So with that in mind, nape-penetrate po nila. That's why until now 2021 po, ayon po sa survey, ay yung Toyota po ang number 1 at number 2 pa rin po ang Honda dahil po nape-penetrate po nila yung 3 level ng income earner natin. Okay? So punta mo po tayo sa social environment. Pasensya, hindi perfect. Okay? So sa social environment, it encompasses the values, attitudes, beliefs, wants, and desires of the consuming public. So dito po tumitingin na nakakaapekto yung mga social values and attitudes at yung mga kagustuhan at paniniwala ng mga consumer mo. So unang-una yung Filipino values natin. Okay? So nakaka-apekto po yung amor proprio, which is the self-esteem. Usually kapag malapit po sa atin, pag nasa trabaho po tayo, ayaw natin ng gulo. Kaya lagi tayong nag-consider na yes po. Lagi tayong gumagamit ng ma'am and sir. While in Western, hindi naman. First name basis sila. Kasi na-introduce na sa atin na sa elders natin, nagpo-po at opo tayo sa kanila. Nagle-bless tayo sa kanila. That's why, into practice, kapag po empleyado natin Pilipino, more of yes person sila at ayaw nila ng gulo at ayaw nila ng conflict at laging naka-yes sila sa kanilang employer. Okay? Next po is yung compadrazgo. Yung godparenting and virtual kinship. Usually po kasi ang Pilipino ay even business partners, kakilala, malapit sa kanila,
ay kinukuha pong ninong sa kasal, sa binyag. That's why even in employment, minsan yung kapit-kapit, That's why some other instances, sabi ng iba, sabi lang it's not what you know, it's who you know. So, kung sino yung kakilala mo, yung mas merong may kilala, yun yung pumapasok. Tama ba? Pero I know, minsan yung ability and attitude, yun ang dahilan kung bakit tayo napapasok. Diba? Next po is yung utang na loob. So yung utang na loob po ay ito po yung isa ding value ng Pilipino. Na kung saan, for example, yung isang tao, yung isang company ay tumulong sa'yo before. And then, even mas mahal na sila ngayon mag-offer sa'yo, since sila'y tumulong sa'yo, may utang na loob ka sa kanya. So, sa kanya ka pa rin kukuha. And then, of course, yung suki. Sa suki, naririnig natin yung sa palengke, but in business, nagagamit din po yan. Meron tayong tinatawag na market exchange partnerships. Na kahit may mga mag-offer na ibang supplier sa business mo, ay doon ka pa rin kukuha sa suki mo because you have built a relationship with them. Okay? But aside from those values, meron pa po tayong mga changes over time since yung ating attitudes, perspectives ng consuming public, and even the business nagbabago. So punta po tayo sa changes over time. Pagdating po sa bridal gown, ito po yung uso ng 1950s. Very conservative, kung makikita natin. This one po ay nung 1980s. Ayan, medyo bumaba na rin. Nagpapakita na rin siya ng kamay, skin, ng konti. Punta po tayo sa 2000s. Makikita po natin medyo naging revealing po and mas nagiging open ang mga bagay-bagay. Pero it's not about the skin. It's about the artistry. Mas nagiging open na po sa idea ng artist o nung gumawa na designer yung isusuot ng bride. Okay? So, next po natin ay ito pa. Minsan, di ba, ang black is associated with the death, but now black is also used for a wedding. Ayan, kilala niyo naman siguro siya. Si Iba Aguas. Okay. So next po is changes over time through swimwear. Noong 1950s po, ito po ang uso, balot na konti. At usually, ang ginagamit po ng business para sa kanilang mga ads and marketing ay yung mapuputi na model. Dito po nakikita na natin, nagkakaroon ng konting shades at medyo nabawasan na rin po ang tela ng swimwear. Then, now in 2010s and up to till now, pabawas na ang tela. And we will see that the different brands are using models with different shades of color. So, they uses black models, white, and morena. Okay? So, over time, nagbabago. We do also have social trends. So, now, and mula noon hanggang ngayon, yung ibang bansa, uso sa kanila yung malalaking botelya, mga malalaki na pack or bote ng shampoo. Like, kaya pag nagpapadala yung mga kamag-anak natin, dito sa Pilipinas, malalaki siya talaga. Pero yung shampoo na patok sa Pilipino, sa masang Pilipino, ay yung mga nakapack or also known as Tetra Pak. So, etong isang pack na nga siya, hinati pa. So, mas gusto ng Pilipino yung maliliit na serving. Mas maliit na package, na kung saan tingin nila, yun yung kaya nila. But if we're going to compute the cost, mas mahal po o makakamahal sila dyan. Pero that's the values and wants and demands of the consuming market. Therefore, yun yung i-present at i-bebenta sa kanila. Next po is mahilig po ang Pilipino sa shopping. Before pandemic, ang dami sa mall. So, window shopping talaga, or magpapalamig lang, pupunta sila sa shopping malls. That's why Philippines has 2 top
10 spots in the largest malls in the world. So, top 7 po dito ay yung Mega Mall, and then top 4 po as of 2021 ang SM Mall of Asia. But ngayong pandemic po ay madalang na po ang tao sa mall, but hindi mapipigilan yung ugali ng Pilipino na mag-shopping. That's why usong-uso po ngayon ang Shopee and Lazada, and of course, online selling. Okay? Kilala niyo ba siya? Okay, kilala mo rin yan. Okay. Next po natin ay yung social trend when it comes to health conscious. Ngayon pong pandemic, mas naging health conscious ang mga tao. Nakita kasi nila yung importance ng health nung dumating yung pandemya. Na mababaliwala lahat ng ipon mo kung hindi ka healthy. So now, they are more open on organic products, na available na rin naman talaga sa malalaking supermarkets. And of course, ang online workout. So uso na rin po yan. Subscription sa gym. Pero via online na sila nag-workout. Next po ay dahil po ang Pilipinas ang pinakamalaking user ng social media, ay mas naging mahalaga po sa atin pagdating sa phone, yung matataas po yung specs ng camera, and of course, nauso na rin po natin na bumili ng ring light, para lang mag-FB live, kasi masyadong celebrity focus na po ang Pilipino ngayon. At we were consuming for about average of 3.5 hours per day for a social media app. Okay? So I would like to end this report by dealing with the quotation, "Do more listening than talking." Most of the successful people I've known are the ones who do more listening than talking. Okay? So if we're going to put this in a business perspective, dapat po ang business ay marunong makinig kesa magsalita. Kasi po, aanhin mo yung sobrang daming commercial ad. Aanhin mo yung napakalaki mong billboard. Kung hindi mo naman na-provide kung ano talaga yung kailangan at dinidikta ng customer mo. So you have to listen to your market, and specifically from the demographic and social business environment. So that's all for today. Thank you very much and stay safe.